So, good morning mga karo. Dito po sa resort pa, kagigising ko lang. It's already 7 o'clock in the morning, 7:20. Medyo nag-adjust pa ako sa tulog. At medyo mainit yung room. Hindi malamig. Hindi masarap matulog pag mainit. So, siguro uwi muna ako ng bahay. Para doon lang ako mag-aircon ng todo, di ba? Yan. So, anyway, mamasyal tayo dito sa mamasyal tayo dito, oh. Ayan. Maghanap tayo ng kape. Dahil saka daming nagme-message. Ayan. Yeah. Si Antonio Rilosa, si Sir Bintura, Bintelis. Yan. So, tatanong tayo sa kape. Yan. Tingin tayo dito. Yan, may mga may airplane. Ito yung pool nila. Pala yung pool. Check natin. Ayan. Tapos doon tayo sa harap. Dito pala yung bar. Dito yung bar nila. Ito yung reception. Yan. Good morning. Basta yung Sigardo. Kaya usod yung face mask. Oh. Okay, thank you. Ito yung beach. Yan o, Baywalk. Oh, Baywalk. Yan. Oh, kita mo. Bilis mo. Oh, bilis o. Oh, bilis. Oh, bilis niya. Yan, beach na. Woo! After 4 years. After 4 years, may mga bulaklak. Beach ng Binmaloy. Dito sa aking lugar. Oh, di ba? May boat pa. Oh. Yeha. Tatampisaw muna. At marami pa ito. Saka mainit na. Ito yung beach namin. Oh, di ba?
Bayan ng Binmalay Beach sa Baywalk. So later na lang pag ano, medyo maghanap muna ako ng kape. Ayan mga aro, hindi muna ako din sa aking tinuluyan kahapon. So unang araw ko dito, pangalawang araw ko pala kasi dumating pala ako kahapon. Oh, pangalawang araw ko, pero siguro it means first day kasi ayan, ang daming lang helmet pa. Sige nga kung hihinto ito. Oh, tingnan nyo, hindi sila hihinto. Oh, ayan ang pedestrian yan, ha. Oh, hindi sila hihinto. Pedestrian yun. Ayan, oh. Ayan mga alo, hanap muna tayo ng kape. Sir, napangan kayo ng kape dyan? Yung sir, bantat Nga pa dyan, kaya? Group coffee. Oo. Bantat, group coffee. Pero, ano, saliw mo? Dito sa Oo. bukas lang. Oo. Wala may tada di man yakin eh, latik. Oo. Sige patang kumagano. Kiniray, Sir Brera. Agani ka, ang tunura sa Malukas siya eh. Alis na mga cross limit. Okay, sige. Ang kape, magano. Latik sa coffee. Kape muna. Almusal. Sige. Ayos. Hello mga araw. Tapos na yung ano. Tapos na yung time ko, so uwi na muna ng bahay. Medyo mainit. So maraming salamat sa panunod nyo lagi. Ito, uwi muna ako ng bahay. Alis muna ako. Ayan. So thank you dito sa 567. Okay dito. Nandito sa Binmalay Baywalk Beach. Ayan mga araw. So bye bye muna. Ayan o, alis na ako. Alis na. Ayan. Ito yung coffee shop nila. Ayan o. Okay. Bye bye. Yan o. Yung coffee shop. Tapos ito yung ano nila, reception. Yan. So bye bye muna. So ito yung mamang guard. Yan. Pauwi muna ako sa bahay. Ayan o. Sir, salamat. Ayan. Ayan si Mamang Guard. At tinaran nyo?
Apostol. Apostol ini rin kayo, Jay. Aguilar. Aguilar, Tagarod Aguilar. Nerdiad, tulaman. Wali kabat po Aguilar eh. Si... Ang tulamay Panayamanda. May... May kontura balay o. Hindi, di man may... Ang tulaman na kaya, lingwan ng pula eh. Ninyoy kontura o. May ula-ula kanilid kin. Sulok. Sulok, number shot kontura o. Tambugan o. Tulay nga rin tumilas eh. Diyan ko nagnabalay o. Hindi. Wala ka. Akong sa bibi balay, isang umli ko ka. Dyan Salmagisor kontura. Hindi, bandaman eh. Akin, bye-bye kontura. Bye bye sa badkin. Sige, sir na. Shout out to kin, Aguilar. Okay, ingat Okay, kayo, bye bye. sir. Thank you ha. Ingat biyahin mo. Okay, okay. Hi. Napuma, thank you. So yan, mga araw. Pauwi mo na. Yan. Pauwi mo na ako. Thank you. Salamat sa Panginoon. God Almighty, thank you. Yan, pauwi mo na ako. Mamaya merong ganda sila ng gulay tsaka inihaw na bangus. Yan, mga araw, thank you. Tayo muna. Oh. Kabalibay na siya eh. Ang kakal si tatay. Bangus. Inihaw. Bangus. Bye. Anong namula ramasong? Ngayon, nukin ko lang na nabos na kabasan. Paamos ko nila. Ha? Oh my God, yan, ubos na mga araw. Kapo mo man ay supin. Yan, Kanil, apangatin sa ti manata ko. Naman ay susabi. yan si tatay, si nanay, tsaka si, tingara mo? Jing. Gin. Gin. Aliwan whiskey, gin ko no. Alam beer. Yan. Alakay. Nakahubad ako dahil mainit. Sa kaya piso di matanong ko. Oh, gano'n. Meron pa dito. Oh. Tapos may gulay pa mamaya. Oh, yan. Mamaya ulit. Ganun lang, mahal ka lang din. Kain na na. Ha? Patay pising ha? Ano to? Pising. Tatay tampol. Patay pising. Ano pa? Dinangdang. Okay, putang. Putang. Bangos. Dinangdang tsaka. Si Masha, ni pasilit. Lapo. May kaparo to dyan. Si Sam. Kain mo na. Kaparo to yung Sam. Tagkay niyo? Pising. Kikayo siyo eh. Mangamas di? Manamos mo yun? Napinasintang kinasit kalamansi, balibalik ko mo. Ha? Ano ka mga nito? Ang sugatan na. Hindi ako sinagpamunin. Tumisaw sabon? Ay, bang tayo? Ano sa tao? Magbibang ito. Tagidang ito. Ang 70. Tagay na. Ang ipi. Ang 70. Ang sinalimang. Sa lahat mo may malita. Wala sa rin ng video. Kasi sa pangalan nyo, di man kami konsignasyon, di man harap. Sabag mo naman. Ganun ka mo mga liw. Hindi na. Ganun tayo mga liw. Ano kami na? Wala pa ito nito. Gano'n kayo, kain na. Kain na kayo, ano yun? Gutom na kayo niyan. Hindi po magsilim lang din ang kusina. Hindi mo tuloy lang tayo magpipis. May pisingin eh. Diba?
Sabay ko, bulong-bulong. Marami. Wala na. Yeah. Say. Kung pala si Alex, Hmm? natutulog. Naman. Wala na. Kulang na ito, Baldan. Kain mga araw. Ang saya-saya. Ayos, dito. Oh, yan mga araw, oh. Oh. May nagtitinda si Rapi. Yan. May pananamod, mother. Ha? Oo. Okay, bali-bali. Ay, magkano? Tabidyon ko mo, sari-sari. Malaga. Aga. Bingalo. Oh, bingalo. Talangka. Bunor. Baya. Tsaka talangka. Okay, thank you. Wata nila. Si. Oh, Dinding. Ito may Dinding. Ang lukso na bakit ka ate mau. Kaya pa lang kayo. Come here. Hindi mo nang may bula. Come here. No. Come here. Wait. Stop. Come here. Come here. Masarap na pa rin sa dito. Di ba yung pakasan na natin? Kalag, reaso dyan. Ha? Ang kalag. Anda iras din. Mong idon. Salida ba irata na eh. Likas mo, asit. Ang po. Meron ha? Idon na so. Come here. Dindin. Wala lamang yun. Yun sa gagawin ko. Kapasan, paira, manahira. Sa nirong pawin, isang ko. Start! Come here! Landan! Come here! Landan! Hindi mo lang tumitin. Yung landan. Nada mo landan na, ha? Hey, maniliw kaya kasi. Kapolitation siya. Pwede na nagkakilalaw ah. Oo, bayag. Sa loob ko para natin ibawit din. Siya, budya lang kailan ba? Babanta ni Bulos. Kami manahayati kasi. Oo. Ano ka itong ibulos sa dita ni Rompaway? Kabo ng pumuntan.
Hey, come here. Shh. Hindi. Dandan. Shh. Sige, takot ko kuya. Ano mo din eh. Masakit nga na eh. Eh, so, Dandan! Dandan! Uy! Uy! Ay man, pinatagaw, gaway kina. May pahalo sa kanya. Itabak mo. Usap na yan. Hindi mo magpad dyan eh. Si mana wala, pinagkas ang ninakaw niya sa kikin. Wala ko mirati. Come here. Give it to me. Dandan. Give the ball. Give the ball. Kalimutan ko lang kasi. Kalimutan ko lang. Dandan. Give the ball. Give the ball. Come on. Come here. Oh, likas na. Come here. Likas na. Ha? Dindin. Give the ball. Dandan. Come here. Oh, ya. Kita mo? Dindin. Sit. Come on, sit. Dandan, sit. Come on, sit. Dindin. Get the ball. Dindin, get the ball. Come here. Get the ball. Give me the ball. Dindin. Alam Ken, alam. Kunin mo yan. Yeah. Dindin. Ang ganda nga. Dindin. Ano so yan? Aliwanan pala. Dindin. Dito. Kita mo? Muntik siya. Dindin. Itulah. Come on. Kita ball. Come here. Dandan. Ang mga isolasi. Ramo. Dandan. Sit. Kimama ka na eh. Sigara lang. Malay ko ito, balon ko. Mambalo na baal. Sige ka. Ikan ko naman natin tulara biglan. Ikan ko naman iniira siya. Liver. Dandan. Get the ball. Come. Get the ball. Sawan. Asawan. Takot ka. Jakulan to, di ba? Ano ko? Ano na mo? Likas mo ha? Sa lawang kuribalon tinda may makapal. Sa lawang kularaw kung hindi man.
Ba? Kinig. Oo. Dandan! Sir, Yun din! Yun din! Yan. Wah! nabos lang mo ta. Asyad sa kay na boss. Ngayon kasi kinipinintantan. Kami. Diyan ka. Paano na nangitaw ka ba sa atin na siya? Likas mo! Meron irata ka rin de. Hindi ka. Ha?